Halo, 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 halo. Ayan. Meron na, meron na. Ayan mga lalabs, inayos ko lang kasi yung ating mic. Meron na ba? Meron na ba mga lalabs yung aking... Hello, mega love shout out. Ayan, meron na. Ayan, narinig niyo ba ako? Ba't ganun? Tama ba? Tama. Pangatlo? Okay yan. Okay lang yan? Bakit si pangalo? Dalawa? Alay. Pangatlo. Narinig niyo ba ako? Sure, dalawa. Wala yung pangalawa. Anong ginawa mo? Pinindot. Number 2. Mali yung ginawa mo. Narinig niyo ako. Meron na. Meron daw eh, oh. Ha? Wala yung isa, di gumagana. Kaya nga pinindot ko eh. Iulitin mo lang. I-cancel ko ba yun? Ayan, narinig niyo ko mga lalabs. Inayos ko sa yung mic. Wala kasi kaninang boses. Ayan. Naka-mute. Ayan, Nilmar, mega love shout out. Eva. Mega love shout out, Eva. Ayan. Mr. Beats, hi host. Mr. Beats, ayan, meron ka na pong jacket. Padikit, please. Ayan, hello everyone. Kabit, hi Marites, mega love shout out, Kabit. Meron na, ayan, salamat. Eva Dan Dikit. Ayan, salamat mga lalabs. Kanina kasi wala eh. Walang sounds. Ayan, mega love shout out everyone. Thank you so much. Ayan, mayroon naman eh. Sana yung ating ano. Ayan, 3 million in the house. Big love shout out. Thank you so much, 3 million lalabs. Nelmar, first thumbs up host. Salamat sa inyong mga pa-thumbs up mga lalabs. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Padikit please kay Eva mga lalabs. Ayan si Eva. Si Eva po nagbaba ng bahay. Si Eva. Si Eva. Paru-paru G. Padikit please kay Eva. Tambay lang ako, puyat ako, matutulog ulit ako. Ako nga lalabs, hindi ako nangingisda. Sige lang Nilmar, matulog ka na lalabs. May buhok. Ba't ka na puyat? Kakapangisda? Kakapangisda ba Nilmar? Hindi ako nang isda ilang araw na. Ba't ka na puyat? Kaka-LS. Para do FW, mega love shout out. Kumusta pwede babayos? Sige, bumaba ka ng bahay mo lalabs. May sakit ko lahat. May sakit lahat. Mabalang kayo dyan mga kapatid. Di pa rin ikaw magaling, Nilmar?
Baka kailangan mo atang mag-vitamins. Ayan. Ayan yung upload para Bicolanang Uragon. Mga dalas, meron ba akong harang? Parang wala akong harang, di ba? Tagal di ako nakadalaw sa'yo, host. Busy much, host. Ayan. Okay lang yan, lalabs. Ganon talaga. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shoutout. AJ Vlog TV. Thank you so much. Nilmar. Baba mo yung, ako na magbaba ng bahay mo. Ayaw magbaba ng bahay. Mamaya na tayo mag-pin. Si ano muna. Baba lang kayo ng mga bahay nyo mga lalabs. Ayan. Patamsak naman ako mga lalabs yung aking new upload. Ako yan yung nakapin ako yan. Ayan. New upload ni host. Palablad new upload guys. Thanks. Baba lang kayo dyan. From Proud OFW. Sino ba to si kabit kita? Ah, si Kaaruba pala to. Ang laki na ng bahay niya. Palablab niyo yung upload. Ala, bakit wala akong harang? Anong meron? Di ba wala akong harang mga lalas? Wala ba akong harang? Tingnan mo nga. Walang harang. Wala eh. AJ Vlog TV. Ayan, Miguel Love shoutout. Walang harang si host. Ano naman nangyari sa aking YT? Wala pa. Iwan ko nakaon naman yan eh. Yan o, wala nagda-direct agad. Bakit ganun? Walang harang. Host, pag bumulusok ba, host pababa ang CPM, kasunod niyan, freeze na ba? Oo. Freeze na ba? Iba dan sa'yo, palablab din, thanks, new upload. Mga lalagpatamsak naman po sa nakapin. Ayan. Tamsak, Jovelia, Miguel Love shout out. AJ Dan. AJ pasuklian si lalabs. Si Fred OFW. Dan sa'yo, baba lang kayo ng bahay mga lalabs. Ayan, Fred OFW nagbaba ng bahay. Paayuda. Batang Sanostrom lalab, Miguel Love shout out. Tamsak, host. Ayan. Ayuda, Rino. Ako ngayong ayudahan mo, Rino. Oy. Dan sa nakapin, tamsak. Ayan. Ayan, salamat AJ Lalabs. Batang Sunstorm. Ayan. Yung nakapin po mga lalabs yung upload ni host. Ayan. Reno. Miguel Love shoutout lalabs. Reno, Miguel Love shoutout Dodong Ambot. Batang Sunstorm lalab, Miguel Love shoutout. Ayan, Miguel Love shoutout everyone. Thank you. Wala akong harang. Iwan ko kung bakit. Anong meron? Wala talagang harang. Ano bang meron? Check mo nga, oy. Bakit walang harang? Bakit wala akong harang? Di lang ako nag-GLS kagabi. Wala nang harang. Ayusin ko muna nga. Ayan, wala talagang harang. Oh gosh. Walang harang si host. Anong meron?
Boss Rico official Mega Love shout out. Boss Rico, ba kailangan ko nang mag-change ng ano. Yun, may jacket ka na, Boss Rico. Check nga natin uli. Anong meron? Naka-on naman siya. Ayan. Ayan, thank you so much everyone. Mega love shout out. 5 million in the house. Boss, ayan. Salamat po yan mga lalabs yung nakapin po. Patamsak naman po sa nakapin. Bagong uploads po yan. Pasukli sa mga inunahan ko. Thank you kapatid. Boss Rico official Mega love shout out po, Boss Rico. Ayan, bagong upload pala to, ay bagong baby pa pala si Boss Rico. Lunch shout out nako sa'yo at dikit. Dan na sa chicken store di masarap naman. Gago. Masarap yan ano. Masarap yan Reno kapag natikman mo yung luto ko. Baka makalimutan mo yung pangalan mo. Maybe pa yan bahay ko. Sandito ko sa bahay mo, Boss Rico. Ayan si Reno, malaki yung ano nyan. Tingin mo yung ano ni Rico. Ni Reno malaki. Yung ano, bahay. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Boss Rico. Idikit ko na yung main ko sa'yo. Yung nadikit ko na, Boss Rico, ha. Boss Rico, dan sa'yo palablab, thank you. Ayan, 8 million in the house, Mega love shout out. Dan thumbs ako sa masarap mong stew chicken. Tingnan mo, masarap daw, sabi ni Nilmar. Pero sabi ni ano, hindi daw masarap. Ni Reno, ambot ka Reno, uy. Wala talaga akong harang mga lalabs, di ba? Barber Pogs, Mega love shout out. Wala akong harang. Anong meron? Baba kayo bahay niyo mga kapatid from Proud OFW. Hala, wala talaga akong harang. Anong meron? Mas masarap ka pa dun kahit may amag ka. Petanyari, bakit wala akong harang kaya mo? Hoy, harang. Walang harang. Anong meron, oy? Ay, ano naman, oh. Add your stream to one more playlist. Playlist can help viewers discover your content faster. Ba wala? Wala. Hindi mo yata inon eh. Nakauntingan mo, alika dito. Boss Reno shout out. Ayan, buhay ni Matit Mega love shout out. Magsipasukan lang kayo dyan. Bakit to naka ano, display ads? Bakit nakapatay? Hindi mo nga nabuhay siguro. Tingnan mo lang dito. Ayan, asan na yung iba host? Ano? Bakit nakapatay to? Nakabukas kayo. Ano to? Bakit di nakatingin iba yung puti ito? Yun. Default yan. Ibig sabihin automatic. Talaga dapat. Ba't wala akong harang? Hintayin mo lang. Baka delay lang. Oh my god, nakabukas naman lalabs eh. Iwan, di ko alam anong meron. Hi sa lahat, Mega love shout out. Kaya walang harang. Ano sabi? Baka na CPR ka host. Nasa ano, host nakapin ang harang mo host. Yan sa nakapin may harang pero yung ilis ko wala kang harang host. Hindi ko alam bakit wala akong harang. I-edit ko nga ulit to. Edit ko ulit mga lalabs. Try ko ulit i-edit. I-cancel ko yung ano ko. Buang man o yambot. 178.
Shuhada. What are you doing? Off ko muna. Ayan, on. Uli. Done. Hala, na-off ko. Anong nangyari? Nawala. Shit. Ano na nangyayari? Naka-yellow daran dyan yan, host. Naka-adsetable yan, host. Way, walang harang ambot, oy. Bahala ka dyan. Mag-ailis tayo ngayon na walang kita. Siyang tamsa ko sa ambot man, oy, lolo, oy. Nanggigigil ako sa'yo, eh. Di lang ako nag-ilis mga nakaraang araw. Nagganyan-ganyan ka na sa akin. Si mga lalas maglablaban lang kayo kasi bakit walang harang man ambot, oy. Sana meron na, inshallah. Maluoy na, oy. Hala, wala talaga lintian na. Anong meron? Nangyari na to dati. Anong reason barber dan sa'yo palablab? Naka ano naman, naka green. Iwan, bahala siya. Hayaan mo na, host. Nakakagigil ng gigigil ako, eh. Sige, magtrabaho tayo ng walang ads. Dikit ko na lahat, host. Sige, lalab, salamat. Ayan, everyone, mega love, shout out. Yung iba, old friend, eh. Haha. Sige lang, maglablaban kayong lahat dyan. Walang ads, si host. Sige. Labas-pasok lang kayo dyan. Free. Okay lang yan, no? Sehe. Ambot to si Tanda. Anong ginawa niya sa aking YT? May kasalanan ba ako sa kanya? May nagawa ba akong kasalanan sa kanya? Para ganutin niya ako. Baka kailangan ko nang magpalit ng ano, ng thumbnail. Ganun ba yun? Kasi nangyari na to dati, yung wala talaga akong harang. Nung nagpalit ako ng thumbnail. Ayan, 10 million in daws, mega love, shout out. Ambot man, oy, walang harang. Barber Dan, ayan. Thank you, Mr. Masteller, lalab, mega love, shout out. Thank you so much, everyone. Bakit ba? Nakaon naman. Ambot man, eh. Bala ka nga dyan. Mr. Masteller, mega love, shout out, lalabs. Thank you so much, lalab. Thank you. Thank you. Dedikit ako, hindi na ako magbakans from Barber Fogs. Nandito ka pa ba? Ano yung may malit na bahay? Si Busiko ba? Nasaan na siya? Busiko, nandito ka pa ba? Baba ko na nga lang. Nilmar, nandito ka pa ba, Nilmar? Naano kasi ko dun sa ano, Panorin OFW, shout out. Barber Fogs Dan po. Ayan. From Buhay ni Matet. Ayan, lalabing alam, shout out. Mr. Masteller, lalabs, how are you? Ayan. How are you, lalabs? Palablab ng aking member, mga lalabs, ay si Mr. Masteller. 10 million daws, big love, shout out. Ayan, Buhay ni Matet. Nagbaba ng kanyang bahay. Buhay ni Matet. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Walang harang siyo. Sige lang, sige lang. Itaas ang kilay.
Ba kailangan ko magpalit ng thumbnail, no? Ayan, buhay ni Matit nagbaba ng bahay, new uploads. Proud of W Dan from Barber Fogs. 7 million in the house, Miguel Love shout out. Mr. I'm here in your house. 950. Barber Fogs Dan po sa bahay ninyo from buhay ni Matet. Ayan. Ayan si Matit nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Maalog-alog ambot. Give you extra banana ano? Mr. Mastelar lalabs. Thank you so much. Mr. Mastelar. Yan, buhay ni Matit nagbaba ng bahay. Buhay ni Matit. Thank you so much. Tamsak Hos. Marco Agustin Miguel Love shout out. Marco Agustin, thank you. Extra banana, Mr. Mastelar. Buhay ni Matit Dan Tamsak from Barber Fogs. Ayan, lalab buhay ni Matit. Pasuklian na lang si Barber. Dan na sa'yo lalab si Barber. Thank you so much. Ba, kailangan ko na magpalit ng thumbnail. Ganun ba yun? Ha? Ilang buwan na ba yung thumbnail ko? Buhay ni Matit sa Amerika Dan. Nakatamad pa naman mag-ano pag walang harang. LS. Anong nangyari sa ating dalawa? Barber Fogs. Ayan, Barber nagbaba ng kanyang bahay. Barber Fogs Dan from Mr. Mastelar. Ayan. AR Mix Vlog Miguel Love shout out lalab. Hi, good morning. Ayan. Good morning lalab Miguel Love shout out. Miguel Love shout out host from AR Mix Vlog. Ayan, thank you so much lalab AR Miguel Love shout out. Mr. Mastelar Dan 951 from Barber Fogs. Ayan, Mr. Mastelar kindly return to Barber Fogs lalabs. Thank you sa jacket from AR. Oh my gosh. Miguel Love shout out to everyone. Barber ng ba ng bahay si Barber.
Palabal ba kumadala sa bahay na binababa ko po? Ayan. Thank you. AJ Vlog, go to school channel, good morning. Ayan. Good morning, Lala Migalab, shout out. Go to school. Ayan, Migalab, shout out sa'yo, go to school. How are you? Manay Bicol Migalab, shout out. Yan pala si Manay Bicol. Wala akong haram, Manay Bicol. Naiinis ako. Buhay ni Matit Migalab, shout out, nagbaba ng bahay. Yan mga nalablablabin natin mga lalabs. Okay lang po, just woke up. Just woke up ba? Just woke up in the morning. Hello barber, oo nga sis, wala ang harang. Iwan ko manay, ano naman yan? On, iwan, balaan dyan. Kung naman ang problema niyan. May kasalanan siguro kung ginawa. Mag-tiktok ka na lang host, antay lang kami. Sige mag-tiktok kaya ako mga lalabs. Kasi, pag ganito, maratapos yung ilis ko, wala akong harang. Mag-tiktok mga lalabs, patayin ko muna saglit. Just give me few minutes mga lalabs. I'll come back. I just gonna make take two English ha. Kasi wala akong harang. Sayang ang oras. Ayan, may love shout out to support from Mikasha Cuisine. Ayan. Petty Striker, sayang din kasi yan host. Yes. Ayan, mag-tiktok lang ako mga lalabs. Nanggigigil ako dito eh. Amazing list. Lalab, may love shout out. Magti-tiktok po ako kasi wala akong, pwede naman yan lagyan host. Lalabs, naka-on na nga siya, wala nga siya. Nilagyan ko na. Kahit naka-live ka. Nilagyan ko na siya, naka-on na siya. Ano bang gagawin ko? Ayan. So mga lalabs, babalik ako after, 5 minutes. Ha? Lagyan ko lang siya ng harang. Hindi pwedeng hindi. Wala tayong kikitain. Ayan, patayin ko muna ha. Babalik ako.